rakyat makikatuwa. Stinky tofu. Stinky tofu. Tapos pansit. So this stinky tofu tayo. Ito yung stinky tofu. Tapos ito yung pansit. Nantay yung stinky tofu. Masa ito eh. Dati yung mag-balance din kita ko. Ini masih di salsa. Pansit. Sauce na. Medyo nagasang lang suna. Medyo spicy. Okay, tapos na yun. Pansit. So nga, tinawag ka na sting ko to water kaya naangot na. Pero naimas. Nama. Quality.
Medyo spicy lang suna. Kung maka-spicy na. Mm.